Inuba. Ay, dahil na nakot ka rin pag nalik. You asked for it. Ako rin suklet, pero dahil na. Ako rin. Ay, bisa maghatag mo lang. Kung bisa maghatag ka lang. Ang pagkita. Ay, ang pagkita. Ay, ito. Manguan sa. Kita ko malubat. Tiwas na ako no. Tom. Sakit, ako kailangan. Kailo din sila rin niya, sir. Ano lang niya? Tom. Kami Tom. Ah. Kailan rin ba niya kami Tom? Ano Jeanette? Yang papa, wag mama. sabi lang mo. Dili. Kawit, ya. Una yang yubok. Yang banyak. It's the power of an artifact. Mana sana? Kubag. Char na. Jeanette. What are you looking at? Kasi baon takwa na. Di kaya katuloy ko. Yeah.